Mula pa Bugalyon, Pangasinan, maagang pumasok sa Pangasinan Polytechnic College si Jonathan para sa kursong Bachelor of Multimedia Arts. Malaking bagay sa kanya ang makapagkolehiyo ng libre. Mekaniko ang kanyang ama at hirap daw itong pag-aralin silang tatlong magkakapatid. Maganda po siyang parang pribilehiyo po sa mga student na parang nahihirapan sa finances, parang ganun po. Agribusiness naman ang kinukuha ngayong kurso ni Gian. Gaya ni Jonathan, maswerte raw siyang mabigyan ng scholarship lalo pat maaga siyang naulila sa ama at kulang daw ang kita ng kanyang mananahing ina para sa kanilang pamilya. Una po, siyempre, opportunity na excited po. Tapos, mag-turn na lang po sa isip ko, nakita ko lang siya sa iba online sa Facebook. And then, comply po agad ako ng mga requirements. Ilan lamang si Gian at Jonathan sa 700 mga scholar ng PPC. Ito'y sa inisyatibo ni Governor Ramon Monmon Vigico III at ng sangguniang panlalawigan na pinamumunuan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino. Layo nila, mapabuti ang buhay ng bawat Pangasinense sa pamamagitan ng edukasyon. I know that thousands of students will come here and be part of this institution, and it's something great that all of us, the support of the people of Pangasinan, have accomplished. Ang oportunidad na ito, ipinagpapasalamat ng mga mag-aaral. Go Ramon Gigo III. Thank you so much po sa bagong school na to para sa mga aspiring pa na mga batang gustong makapag-aral. Thank you po, Governor Gico po. Opo. Bukod sa libreng pagkokolehiyo, hatid din ng PPC ang mga scholarships para naman sa technical vocational courses ng TESDA. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.